Bali, ang BML, magtatalaga po tayo ng President at Vice President. Pag ikaw ay isang President, ikaw po ay under observation or probationary na bilang magiging susunod na founder. Obserban ka po dyan sa performance mo kung maayos mo magampanan ang pagiging President. Kung maayos mo magampanan ang pagiging President, ikaw mismo ang i-recommendang magiging chapter founder. Ganun po yun. Pero wag po kayong mawalan ng pag-asa kahit na po MD po kayo. Hindi po MD lang yan. Ang MD po, pinanggalingan po nating lahat yan. Dati po kami, tulad ko po, tulad ninyo, nandyan din po kami nakikinig sa mga doktrina ng ating kataas-taasan. Maging RMD, founder, kaya dapat po lahat po ng anumang adhikain po ng samahan dapat po makipagtulungan po tayo. Hindi lang po para sa pansariling interest. Ito po pag na-recognize po ang Mag Guardians Banawang Chapter. Proud ka po dadaan dyan, kahit lalo na pagka naka-base ka, naka-uniform ka ng Guardians, wala po problema, madali po tayo lalapit sa taas. Pagkatapos po ng induction po ng officers, magpapasign po tayo ng MOA sa PNP bilang force multipliers. Tapos gagawa na rin po tayo ng activities. Ang gusto ko pong unang gawin po natin is yung feeding program. Siguro by Sunday gagawin na po natin yan. Kasi ang sabi sa akin, ibabakanti muna yung founder. Kasi titignan mo ng mabuti. Pero sabihin ko na po sa inyo, most probably ang magiging founder din si Founder Dex. Siya po ay magre-report po lamang sa ating NF advice. Ang pagbubutuhan po nating maiiwan is RMD President, Vice President, yung Treasurer. Kukuha na po ako ng Treasurer. Kasi yung pagiging Treasurer, pera po ang pinag-uusapan. Gusto ko yung mapagkakatiwalaan. At mayroon po ako nakikitang isang tao na pwedeng pagkatiwalaan sa paghawak po ng pera. Kaya ito itatalaga ko na po sa Treasurer. Si RMD Kids, where are you? You there, you're there. Palakpakan po natin sa RMD. RMD Kids. Okay. So, ang magiging natin dito, pagbubutan natin, RMD President, Vice President, Secretary, Auditor, at Sergeant at Arms. Sa Sergeant at Arms siguro, talaga tayo ng dalawa dyan. Tapos, sa BML, magbubutuhan na rin po natin, pero kulang po kayo. Magkakaroon na lang tayo ng exclusive for BML only na meeting. Tama po. Pagkatapos po ng feeding, magmi-meeting tayong mga BML, invite niyo po lahat ng mga kasama niyo doon para po mapagbutuhan na po kung sino po sa inyo ang magiging President at Vice President. Inuulit ko, pagbutihan po ninyo, pag nahalal po kayong President, dahil po dyan po kukuha ng founder. Okay.